Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Nandito ako ngayon sa Pati ng Tigaw Resorts. Ito ang view. Ito yan oh. Yan yun oh. Maraming naliligo ngayon. Papakita ko lang yung view. Yung mga kasama ko yun. Naglalaro sila ng volleyball. Mga kasama ko. Biboy! Pamangkin ko yan oh. Yan mga kasama namin, marami kami isang jeep. Tigaw Resorts. Dito sa Bicol, Camarines Sur. Mainit. Ito yung may bangka dito. May bangka. Ito. Ah! Ayoko pang maligo. Mamaya na lang ako maliligo. Kuhanan ko muna yung mga view. Ayan. Ayan. Ito naman yung mga yung mga cottage. Ayan o. Tigaw Resorts. Bicol, Camarines Sur. Punta ako dun sa dulo. Mainit. Ang init. Maganda sana dito night swimming. Puti din yung mga buhangin dito. Ayan. Buhangin. Puti. Ito oh. Oh. Puti ang buhangin. Maganda yung buhangin dito. Ang init. Balik na ako. Ayan o. Ayan. Maliit lang yung cottage. Babalik na ako doon. Mainit kasi. Mamaya na ako maligo. Sarap sana sumakay ng bangka. Medyo matagal na kasi akong hindi nag-swimming. Kaya,
Nag-swimming yung kapatid ko. Sumama ako. Ito sila. Hi! Ito mga kasama ko, oh. Isang jeep kami, saka isang kotse. Ayan, oh. Naglalaro silang volleyball. Ito magandang cottage, oh. Maganda tong cottage na to. May video okay dito. Mamaya kakanta ako. Maminda! Day! Ayan ang kapatid ko. Ayan, oh. Yung ano. Ito yung cottage na kinuha namin. Ito yung cottage. May mga dalang cake, oh. Punta pa ako dun sa dulo. Baka tutong na. Kuan, bagi mo kami. Punta pa ako dun sa dulo sa may tulay. Meron tulay, oh. Akit ako. Meron ditong tulay-tulay. Ito. Punta ako dun sa may mga batuhan. Ito. Ito. Ayan, oh, maraming bato. Ayan, oh, bato. Maraming bato siya, oh. So, ayan. Ito ang ano, Tigaw Resorts. Bicol, Camarines Sur. Ito po yan. Thank you guys sa panonood. God bless us all. Thank you.